Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis na araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Marso 19 hanggang 22, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas, Sabado. Wala po tayong major weather system na nakaka-affect po sa ating bansa. Meron po tayong easterlies but hindi na natin masyado ito minimension dahil po hindi naman po siya kalakasan. Pag medyo enhanced po itong easterlies at nagbibigay ng grabeng ulan ay saka natin minimension. So far pag makita natin yung pinaka-weather system na yun na naka-affecto sa ating bansa, ito pong surface trough na naka-affecto pa rin po lalo sa hapon o gabi sa malaking bahagi po ng gitna at hilagang Luzon. So, mga ilang araw na po ito, but still, mag-prevail ito hanggang bukas or linggo. So, magdala lang po kayo ng mga payong at kapote, lalo na sa hapon o gabi. Dahil po, may mga chances po ng mga thunderstorms dito po sa malaking bahagi po ng Northern at Central Luzon. At mas mabuti po na hindi na tayo lumabas dahil po, pag wala naman po tayong importanteng pupuntahan, dahil po meron pong taas naman po ng surge ng COVID-19 sa ating bansa. So mag-ingat po tayong lahat. Samantala sa ibang bahagi po ng ating bansa, maging katamtaman po lagay ng panahon. Medyo mainit na po. Umabot po ng 32 degrees. 33 degrees ang ating temperatura. Yung heat index ay pumapalo na po ng 39 to 41 o 42 degrees centigrade. So medyo prone po yan sa heat cramps. So uminom lang po ng lots of water. Uminom po ng maraming tubig para maiwasan po nating mag-dehydration kapag ganito pong tag-init. At sa labas ng ating bansa, wala naman po tayo nakitang sama ng panahon o LPAs na posibleng may mag-form o posibleng mamuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Samantala, ito po yung fast animation. So, yan po yung thunderstorms, dala ng surface trough sa may Northern at Central Luzon. Mga maliliit na thunderstorms naman po sa bahagi ng Mindanao. At kung tingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Ayan po, ginagita po natin dito mga thunderstorms na kalat-kalat sa malaking bahagi po ng Northern at Central Luzon. Kasama po dyan ang area po ng Tarlac, Pampanga, may Isabela area. At dito rin po sa may silangang bahagi po ng Davao Oriental. At kung tingnan natin na yun ang ating rain forecast mula sa windy.com. Ito po galing po sa European model. Bukas po ng hapon, inaasahan po rin mga thunderstorms dito po sa Central Luzon. Dito po sa may gitna at hilagang Luzon. Ngayon din po sa ibang bahagi po ng Kabisayaan at Mindanao. Ang Bicol naman po, may mga isolated rain showers po na pwedeng maganap. Ngayon din po sa iba't ibang area po ng Mimaropa. Bukas po ng hapon, linggo, pagdating po ng linggo, ng hapon, ay mga inaasahan pa rin tayong mga localized thunderstorms sa malaking bahagi naman po ng ating bansa, lalo na po dito sa may Mindanao at gitnang bahagi po o kanluran bahagi po ng Visayas. So, mag-ingat lang po sa mga lightning strikes kapag mayroon po mga thunderstorms. Medyo uso po ang mga ulan na yon kahit na tag-init dahil po sa prevailing La Nina. So, halos parang wala tayong tunay na hot dry season na yun darating pong 2 buwan, okay? Abril hanggang Mayo. So, may mga inaasahan pa rin tayong mga ulan dahil po sa La Nina phenomenon. Although tapos na siya, yung epekto magpe-persist hanggang buwan ng Hunyo. At sa Lunes, meron pa rin mga thunderstorms na magaganap dito po sa gitnang Luzon, ibang portions po ng Northern Luzon, kasama po Metro Manila, at Southern Tagalog provinces. Ngayon din po sa may katimuhan bahagi po ng Palawan, iba't ibang bahagi naman po ng Mindanao. Ang Bicol region, may mga inaasahan po mga ulan at chances po ng thunderstorms dahil po sa paglakas naman po ng hanging amihan. Baka ito na po yung panghuli. At kung tingnan natin yung wind forecast mula sa American model, bukas po ng hapon, mainly easterlies po ang magaganap po sa ating bansa. Pagdating po ng linggo, yan na po, may northeasterly surface wind flow na ka-affect po sa dulong hilagang Luzon. At pagdating ng Lunes ng hapon, yan po, possibly, ito na po yung last surge ng amihan. Nakaka-affect po sa dulong hilagang Luzon, silangang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Calabarzon and possible na affected din po ang Metro Manila dito po sa huling surge ng amihan.
And sometimes, may mga ibang taon na ang amihan po nag-extend hanggang first week ng Abril. Okay, so far yan po ang ating latest sa ating panahon at babalik ulit tayo next week upang bigay sa inyo ang latest. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.